Sorry. Sorry. Excuse me. Sorry. Right. Happy New Year. Happy New Year. Ay, yung aksa. Pwede ko humalaman kay si Raise of Hands, sino ho yung mga naka-attend na ng training ko ng MIT? Ayan, so naka-attend na kayo lahat, pero nilang ko po kayo umuwi. Ano yung ginagawa niyo dito? Kayo na naman, familiar faces. Actually, nakakatuwa ko kasi I see top earners are still inside the room. Today, I'll be discussing to you, I will be sharing to you basic tips on how to build an organization. Ikakwento ko po yung story ko. Kaya yung mga nakakaalam mo ng training na ito, huwag niyo po unahan sa mga jokes ko, ha? So, let's start. Can you say boom? Boom! One more, boom! Boom! Paniniwala ko kayo sa milagro? Yes! Every time I say boom, every time I say boom, miracles happen. May milagro. Minsan, pag nagigil talaga ako sa Facebook, nagpo-post ako, kaboom, gano'n. Sobrang milagro yung nangyari nun. Dumating yung products mo, gano'n. milagro talaga. Sa mga, boom! Boom! Ayan. Hindi napansin, may milagro nangyari. Seryoso, tignan mo katabi mo. Tignan mo rin mo. Tignan mo, buhay pa siya. dahil, mga kaibigan, dahil sa miracle. Everyone is a miracle for everybody, correct? Yes. Okay. So I want you to let's just enjoy the session today. I advise all of you not to write. Okay? All attention on me. Ako muna yung sikat supporting mo lang ngayon. Okay? Kasi pag pangapanag susulat mo kayo, ma-miss out yun yung sasabihin ko. Magkukwento lang naman ako. And I'll be sharing to you my journey. And along the way, we'll pick up stories, pick up lessons and tips habang tinikwento ko siya. Okay? Sino gusto dito ang umaman? Taas ang kamay. Okay. Sa mga training ba, sa salambas, hindi natin ginagamit yun since we are all from N-World. So, nagkakaintindihan tayo, di ba? So, gusto niyo umaman talaga? Yes! Ayos, magandang crowd natin, mga gahaman sa pera. one time I was speaking, sabi sa akin, tanong ako, sino gusto niyo umaman? Sino mas maraming pera? Tapos meron isang magkasa kami, ayoko ng maraming pera, medyo may edad na ho siya. Sabi ko, bakit po? Parang kayo humo yun. Ano siya na naman mo kayo? Kaya sabi niya, alam mo Iro, hindi ko naman gusto ng maraming pera, sabi niya. Gusto ko lang simpleng buhay. Simpleng buhay lang. Let me define to a simple life. Ang simpleng buhay, kumakain itong beses ang araw. Simple? Yes. Ang simpleng buhay, nagko-commute, hindi nag-go 1-2-3, binabayaran yung driver. simple ba yun? Yes. Ang simpleng buhay, wala akong utang. Yes. Simple? So, ang kwartong ito, sino walang utang? Taas ang kamay. Ay, gano'n. Ang simple buhay mo, kailangan may pera ka. Kasi pag wala kang pera, hindi simple ang buhay. Actually, yung pera nga kung pinapadali niya ang buhay mo natin eh. Okay, lalo na pag meron kang, sabihin mo nga, taga. Yeah. Taga luto. Ay, pag-iisip mo sa umaga, di ba? Meron kang taga luto. Ano mas pasimple, ikaw yung magluluto o may tagaluto ka? May tagamaneho. Di ba? Tagabayan. Di ba? May pambayad ka ng tuition. Na-experience nyo ba yung nakalimutan nyo magbayad ng kuryente? Yes!
Para sa mga lalaki, nasiraan ng, ano, nawalan ng baterya, ang ganyan, di ba? Yung hindi ka kakamot ng ulo kasi alam mo yung pambili ka ng baterya. Correct? Kasi pag kakamot ka, ang sakit mo sa ulo nun. Diba? Yung gagawa ka pa ng paraan kung paano magkaroon ng baterya. So, money makes our lives simpler. Okay? Mas madali ang, mas masabang buhay pag may pera. Ang pera ko, ano siya eh? Wala ko siyang, hindi ko nag-iisip ang pera. Okay? Money is like a magnifying glass. Depende yan kung sino humahawak ng pera. Kung mabuti kang tao at marami kang pera, marami kang mabuting gagawin. Pag masama kang tao, marami kang at sana pumuti ka. Okay? So, are you learning? Yes! Tapos na tayo. Well, friends, my name is Dr. Joseph Alexis Beloria Mercado. Kung masyadong mahaba, hindi nyo matandaan, pasensya na po kayo, hindi po kayo yaman. Okay, so papaiksiin ko na lang po. Ulitin ko na lang, Joseph Alexis Beloria Mercado. Okay? Ang hirap magkana, pero oh, sige, simplihan ko na lang. Yung mga pasyente ko, ang tawag sa akin, Doc Aga. Hindi niya makita, no? Ay. Masaya itong trabaho ito eh. Kasi minsan, pag umikot ako sa iba-ibang probinsya, minsan, hindi ko alam kung ano nakain ng mga tao ito. Kasi sabi mo, kamukha mo daw si Dennis Trillo. Sa totoo lang, hindi ako layo naman talaga, di ba? Kasi nakita ko lang si Dennis Trillo sa personal. Konting chismis lang, atin-atin lang, okay lang. Sila ba ni, ano? Gente din lang kado ba? Gente, sila ba? Yes. Ay, walay na? Updated kayo, ha? One time I was having dinner sa, ano, sa Shangri-La. Tapos nakita ko silang dalawa. Pagpasok ko sa pintuan, si Geraldine Mercado tumingin sa akin. Pagtingin sa akin, katabi niya si Dennis eh. Napatingin siya kay Dennis. Tapos tingin sa akin. Yung parang nalito ba siya? Ganun. Kasi totoo lang, hindi talaga layo. Pero ito, kakapal ako ng mukha ko. Gusto na mapakita ko sa inyo. Ito, medyo hawig lang. Medyo hawig. Pwede. Pwede, no? Mga tindi ng utong nyo. Sabi na nanay ko sa akin, anak, panduto ka, ano sinasabi mo? Can I see your slides? Kasi nanay ko, speaker din yan eh. Sa hindi ko nakakaalam, ang nanay ko, dati po siyang assistant vice president ng bangko. Pero hindi ko na pwedeng pangitin ang bangko kasi retired na siya sa PNB. Sabi niya, anak, can I see your slides? I'll help you prepare. Tapos, unang slide ko ito. Sabi na nanay ko, ano sinasabi mo mga sa mga tao, anak, at pinapakita mo itong libratom ko? Ano sinasabi mo, kamukha mo sila? Sabi ko, opo na. Sabi na nanay ko, anak, ano sabi kamukha mo itong mga ito? Ang papangit na mga hindi niya magets, no? Meron hindi magets eh. Hindi magets eh. Ganito na lang, para magkaintindihan tayo. Sino rito may anak? Kasang kamay? Yes. Sino mas guwapo? Artista, anak? Anak! Gets yun na. Sabi ng nanay ko, anak, huwag ka mag-alala. Pag pinaghalo-halo mo yan, anak, ang nalabas dyan, ikaw. Ayun pala po siya. Ako yan. Ay, pagdundang. Tip number one. Today, I'll be teaching you how to become successful in our business. Of course, I pray that you become millionaires. All of you will become millionaires. Pagka umaman ho kayo, meron ho akong text deal sa inyo, okay lang? Pwede ho bang, ano, pag umaman ho kayo, wala akong iyabang? Yes! You remain who you are, be humble. When you become superstars, when you become icons, mas approachable ho kayo. Yes.
walang makita sa lane, naglalakad ka, may superstar complex ka. Makakita kayong empleyado, hindi mo ba ako kilala? Di ba? Minsan it gets to you eh. Gets in your head pagka sumisikat ka nang, di ba? Okay, deal? Yes! Okay. Sabi niya, ha? At saka pag iwaman mo kayo, pwede kong balato. Tasa ka ng kamay, tasa ka ng kamay. Pakalapit din na sa kanan niyo, kaibigan. Kaibigan! Umanan ka. Pautang. Let me share you my story. Sa buhay mo kasi, you should remain, be humble, and you should be positive all the time. Okay, lalo sa negosyo natin ito, nalalagay kang positive. Sa buhay, ang pananaw ko sa buhay, it's either you have blessings or blessings in disguise. Wala akong pangit na nangyayari sa inyo. Hindi ko aksidente na nangyayari sa inyo mga nangyayari ngayon. Kagaya niyan, maliko kayo. Diba? Nakuputo na kayo sa inyo. So, meron pa rito yung ano, yung nawawalan ng ano. Parang si Kuya Jun, Raboy. Diba yung wala siyang buhok, diba? Nakakalbo si Kuya Jun, diba? Sa iba, parang ano ba yan? Diba? Mga kakabahan mo, kung nawawalan ka na ng buhok, eh, diba? Yung gano'n. Ganon sa mga, oh, seryoso, pero hindi nyo ba alam, blessing in disguise yun? Oo, kasi pagka, pag sa mga lalaki na ano, kagaya ni Kuya Jun, medyo ang dating sa, pagka, sa research naman mo yun eh. If you, pag yung, ano blessing to, imagine mo, wala na siyang bad hair day, di ba? Wala siya ang susuklay. At saka scientifically, because of testosterone kasi, high testosterone, kaya nangyayari yun. People like Kuya Jun, hindi sila prone sa ano, sa prostate cancer. Blessing in disguise. Ako ho, nung lumalaki ko, kaya hindi ako masyadong lumaki ng konti. Ang pamilya ko is just an average, bilang to an average family. Ay, hindi naman ho mayaman, pero yung tama lang. Tama-tama lang talaga. My father was a director of, ipliyado po ang tatay ko eh. He was a director of Export Processing Zone Authority. Mahamod ko naman, bankero. Okay, valedictoria ng nanay ko, tatay ko naman, summa cum laude. Ako naman ho, ang grades ko sa accounting, hindi ho numbers, letter. F. Pareho sila ng CPA, pero accounting 101 ko, F. Ganun ako ang galing sa accounting. Sabi ng nanay ko, anak, Diyos mio, anak, dalawa kami accountant dito sa bahay. Pati ba naman accounting, binagsak mo pa. Sabi ko, ma, anong bagsak? Eh, ba't may F ka? Ma, hindi F ka. Ang ibig ng F, favorite. So, but in my mind, alam ko na gusto kong ano, gusto kong maging successful. Bata pa lang po ako. Parang alam ko na maging successful ako lang, kaya lang hindi ko alam pa paano. Basta alam ko darating yun, hindi ko alam lang kung paano. And then my tita, yung tita ko kasi siya ko yung medyo may kaya sa pamilya namin. Tita ko, he's a millionaire. Yung tita ko. Siya yung nagpa-alot sa akin sa College of Dentistry. Sa CU. Sabi niya, mag-dentista ka para pwede ka maging doktor ka agad. Para ikaw ang mag-manage ng ating hospital sa ganito. Magkakalito siya ng hospital. Sabi ko, oh sige, saan ako mag-aaral? Sabi sa CEU. Sabi ko, ayaw ko dun. Sabi niya, ba't ayaw mo dun? Thank you, eh. Gusto ko sana yung green, yung blue, di ba? Yung mga may... So, napasok po ako sa CEU. Naging dentista po ako. So, yan ang unang trabaho ko. Naging dentista po ako. Pag-graduate ko ng dentistry, wala, mahilig po ako sa negosyo talaga eh. So, ang ginawa ko ho, habang nagde-dentista, tilapia po ako. Nagbebenta po ako ng tilapia. Nag-aral po ako sa Central Luzon State University, CLSU. Sino ang may alam sa Muñoz? Muñoz, CLSU, yes, sir. Ang klaso muna namin, kalahati lang nito. Ang mga klase ko magbubukid. Naka-t-shirt, naka-maong, naka-chinelas. Simple yung mga tao, walang dating, pero tingin ko maraming pera. Paano ko natanong siya? Kasi yung kanilang minamalay akong kotse, kundi F-150 Expedition. Wow. Siya, no? Sa loob ng kwarto nito, sinaka F-150, tas ang kamay. F lang, walang 50. Sa probinsya, ang mga tao doon, hindi masyado magargo, pero marunong gumawa ng pera, marunong magnegosyo, di ba? Ito good news sa Maynila ho, ang mga tao, ang lakas ng dating.
Pero wala? Yeah. Ang nagsabi, hindi ako. Tignan mo katabi mo, wala ulo ang bati na. Pag malakas ang dating yan, ha? Oh. Malakas ang dating yan. Hindi, big time yan, and worthy. So, nag-canteen business ako, napakagandang negosyo ng canteen. Napakadali. Tapos pato ng umaga, gising ka na. Bantay mo, binabantayan mo pa. Kapag-anak mo na, may duda ka pa. Wala ka nalang kaya nag-ating din nyo. Ang hirap eh, no? Siya ko natutunan yung mga pangat. Ano yung pangat? Pangat ng init. Pangat ng init, diba? Recycle, yung dating ka, yung galunggong pag inabayenta, bukas sa shadow. Tapos di pa na kinabukas ang dininding. Yan, mahalan yan, no? Mahirap mag-negosyo eh, mahirap mag-negosyo. But I tried, you keep on trying, you fail, you get up again, you try again. Nauso yung computer shop. Sabi ko, paano ba maganda negosyo dito talaga sa Pilipinas? Sabi sa akin, okay, bingo, ay ka, maglaro ka ng Counter-Strike. Counter-Strike? Sabi ko, paano ba ito? Nakaka-addict pala yun. Naglaro ko alas 5 ng hapon, natapos ako alas 5 ng umaga. Nakaka-addict, sabi ko, magandang negosyo ito. Idagay natin sa tapat ng eskwelahan. So nag-set up kami ng computer shop sa may UST. Sino rito familiar sa UST? Capitan Street, Alfredo Street. Doon namin nagay. So, dalawang kwarto. Ang nakakatuwa, yung kapitbahay namin, nag-computer shop din. No, tabi-tabi na, 24 hours ang operations niya. So nag-costing kami. Ang presyo namin, 150. 24 hours na siya, binababa pa ng 125. Naulo to ah. That's business, correct? And then, binabaya ng 75 hanggang yung tenant ko na lang, yung landlord ko na lang ang nabubuhay. So, we had to close shop. Sabi ko, let's move. Okay, worthy naman. Tapos, dumating si Sago. Alam, di ba? And then, I went to the States. Before network, I went to the States. Lana, desperado na ako. Sabi ko, punta na ako ng Amerika. Kasi feeling ko yung pangarap ko, hindi ko matutupad dito. Mapangarap ko kasi ako eh. Kasalanan to ng nanay ko. Nasabi sa akin ng nanay ko nung araw, panangarap ka, dapat suntok sa buwan. Suntok sa buwan. Because life is short. You only live once. Diba? So, life, sabi na, mangarap ka yung suntok sa buwan. Pwede sa'yo suntok sa buwan, yung mga imposibleng pangarap. Kasi pag nangarap ka ng eto, pag tinamaan mo, dito ka. Pagkasundok sa buwan kasi, matatanggap mo kung hindi mo makukuha kasi sundok nga sa buwan eh. Pwede hindi mo siya makuha, okay lang. E paano kung makuha mo? Diba? So nangyayari, kadalasan sa atin, panangarap ka, pasin niyo yung mga bata, may mga bata pa sa bahay ninyo, pag sinanong mo, anong pangarap mo? What do you want to become when you grow up? Ang bilis yung magot nun. I want to become the blah, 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 blah. Ang bilis, diba? Kaya, pag tinanong ko, ano mong pangarap ninyo? Hindi ako makasalita. Di ba nga naghahang? Kasi bakit? Because reality sets in. Itong pangarap mo, itong kinikita mo, so ginagawa mo, pinapaba mo ngayon yung pangarap mo para magtama yung income nyo. Tama ba? Yes. Alam niyo, may option naman eh. Let it leave. Stay there. Yan yung pangarap mo eh. Ito ngayon ang galawin mo para magkita sila. Para makuha mo yung pangarap mo. That's why I keep on searching and searching and searching. Kaya mukha po ako, negosyante. So, pumunta po ako ng Amerika, kaya nag-distop po ako. Pagkatapos, nagtulak po ako ng exercise sa Amerika. Sabi ko sa nanay ko, ma, uuwi na ako. Sabi na nanay ko, hindi, dyan ka lang. Sabi ko, ma, uuwi, hindi ko na kaya. Alam niyo, ba't hindi ko makayanan na pag-umuwi. Kasi nagtrabaho po ako sa Home for the Aged eh. O araw-araw, doon ako nagtatrabaho. Sabi ko, lungkot na ako dito. Sabi niya, uwi na ako. Sabi, hindi, dyan ka lang. Sabi ko, hindi mo na ako mahal. Then stay ako, tapos pag almost a year, uwi ko sa Pilipinas. That was the best decision I made in my life pag uwi ko. Kumakain kami ng tuyo, nalala ko sa nanay ko, ma, buti na lang umuwi ako. Nanay ko, ang lungkot eh.
Iba ka nag-TNT, pagkatapos ikaw, nandito ka. Ma, mas masarap dito yung tuyo. Mas masarap ang steak doon. Hindi, ma, mas masarap ang tuyo dito. Bakit? Eh, kasama kita eh. There are things that money cannot buy. Correct? So, when I came back, I discovered blessing in disguise. I was so desperate. My back was up against the wall. Yun yung maganda eh. If you're alone. Sa buhay kasi may yung tao na comfort zone. Narinig nyo ba parati yun? Yes! Okay. Comfort zone. Pag comfortable ka, lalo na pag may trabaho ka, hindi ka nga nakakita masyado ng opportunities niyan eh. Kasi bakit? Okay ka na kasi, di ba? Mag-iingat kayo pag sinabi mong okay ka. Baka ikaw lang ang okay. Pero yung mga pamilyang, mga taong nakapaligid sa'yo, hindi sila okay. Baka ikaw okay lang sa'yo tuyo araw-araw. Pero yung anak mo, kinakaliskis na hindi na. Tama? Hindi okay yun. Nakuha ho ninyo. Yes. So, pag comfortable ka, you're earning, probably, pag may mga kausapin ganyan, hindi ka mapapansin yan sa umbisa. So, don't give up, okay? Mag-abang ka ng blessing in disguise. Kasi, sa buhay ng tao, kagaya ko, may nangyayari yung tinatawag na crisis zone. Kahit trabaho ka, no? Wala ka ng trabaho, boom. Diba pag desperado ka, ang gagawin mo lang, lulugod ka na lang. Lord, help me. Tama ba? And then the opportunity, parang ang linaw-linaw lahat. Diba? Executive dito, pupunta ng Amerika, nagiging dishwasher. Okay? Nurse dito, doktor dito sa Pilipinas, nagiging nurse. Diba ang galing, no? Doktor na naging nurse pa. See? Lumilinaw yung pagkakataon sa kanila. Nawawala yung pride. Okay? So, that's what happened to me. I saw network marketing noona. Uy, sige, kahit bilog-bilog eh. Hindi ganyan-ganyan pa. Sabi ko, totoo ba yan? I entered. So, kasi sabi sa akin, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan, di ba? So, sinubukan ko. Aba, totoo nga. Nagka-checky ako. Siyempre, may duda ako. Totoo kaya ito? In-encash ko siya ngayon. Duda pa rin ako. Totoo kaya ito yung pera? Bumili ako ng kape. Nagduda pa rin ako. Totoo kaya yung kape? Kasi kakambal na ata natin yung duda eh. Tama ba yun? Be careful. Be careful. Do not entertain your doubts. Yes. Enroll ka na. Tanggalin mo na yan. Kahit 1% na duda na meron ka sa katawan, please, pagkatapos ito araw, tanggalin mo na yan. Yes. Alam niyo bakit? Kung meron kang duda na 1% na, I'll give you an example. 99%, sabi nung piloto ng aeroplano, lilipad yung aeroplano, 99%. Pero pagdating sa taas, meron siyang 1%, posible siyang sumabog. Tanong, sasakay ka ba? Bakit? Hindi ka sasakay, matatakot ka rin, di ba? Because of your doubt. 1%. Marami kayong hinihingi, marami kayong nakikita. Bakit siya kumikita ng ganito? Bakit sila ganito? You see top earners achieving their dreams already, correct? Gusto niyo rin yan, hindi ba? Yes! If you want that, step two, yung humble na, second, yung doubts ninyo, eliminate nyo siya. Alam ko mahirap yan sa bago. Kasi naging bago rin ako nung araw. Lahat ng galaw ko, duda ko. Tama ba ito? Ito ba ito? Puro ganon. And then, that was the company when I met our president, si Pres. Crossline kami. Oh, asume. Oh, saplado. Kasi cross-line kami, sorry. One time, di ba uso yung nagpapamam? Nagpapamam ba kayo? Yes! Eh, nagpapatulong ka sa cross-line, di ba? Ayos. Malapit ako sa kanya kasi superstar siya noon eh. Siguro ano, kaya siya si Paolo, kaya lang mas payat siya. Payat si Pres nung araw eh. Pero galing pang salita ni Pres noon. Magaling na talaga siya magsalita noon. Okay? Siguro mga 18, 19, 20, mga ganun age niya, 20 years old niya. Sa bata pa si Pres noon. Tapos, siya yung speaker noon. Ako, nung araw, andyan din, nakaupo din. Parang dyan, yan. Nakaupo lang din ako. Oh, taga pa-picture press, hindi press tawag sa kanya nun eh. Upline! Upline, pa-picture. Kaya, ano?
Tapos, one time, nagpapamama ko sa kanya, apply pa rin magpamam? Sabi niya, sinong apply mo? No. Sabi, apply ko kung sino. Tapos sabi niya, o, di mo pa, ma'am ka sa apply mo. Kaya alam niya, nag-ibiro kami at inaalala ko sa kanya. And then, nung, that was my first company. De, alam mo, gano'ng magaling si Press. Seryoso, ha? Noong time na yun, ang income ni Press, kaya very amazing yung, ano, yung impressive talaga. Kasi nasa 700,000, 800,000, oh, eh kami, sa 10,000 lang. Pero kasi ang hirap nung ano eh, maliit yung maliit yung compensation plan eh. Tipid, tapos may gift check pa. Oh, so dapat ito talagang halimaw ka talaga. Pagkaiting ko kayo pa, talagang halimaw talaga. Dapat nyo lang nagawa nito. Diba? Sobrang ano, ang galing na ni Presong R. And then, nagsara yung kumpanyang yun. Eh, di ba? Blessing in disguise. Yes. Yung wala kayo doon. Yes. Nawala si Pres doon, sabi ko, aalis lang ako dito pag kung saan pumunta si, ano, si Joe Luis Nolasco. Ito, Pres, tawag ko sa kanya. Napunta siya ngayon sa ano? Saan? Oh, alam niyo pala, ano? Pagpunta niya doon, sama ako. So, sumunod kami, sumunod ako sa kanya. That company was 2006, atay, mga 2006 naman. It was, pinirate siya eh. Sa pagpasok niya, pinaganda niya yung company niya. And then, yun. Tapos, bigla rin punta siya sa N-World. Short cut. Basta alam niya yung story niya, di ba? Hindi ko lang magkwento. So, basta kung nasan siya, sumasama ako. And that was one of the most difficult decision that we made together with the group. Kasi, like sila Jerome Cruz, Ian Ocampo, Edsel Torres. They were earning nasa, ano, nasa 4 million, 5 million a month. And they were all willing to leave all behind. Okay? Because of principles. Okay? Hindi ko pera. May nagsabi sa akin doon, I was challenged. Kasi medyo malaki na ko yung income nun eh. Ano yung tipong tulog ka? Pag-iisip mo isang buwan, hindi, tulog na tulog isang buwan, ha? Pag-iisip mo, pag-check mo ng account mo, may 2 million. Tulog ka ulit isang buwan. Pag-iisip mo, may 2 million ulit. I'm serious. Yung kotse ni Jerome Cruz, yung Ferrari, 458 Italia, brand new. Yung ORC ato, naiwan dun sa kumpanyang yun, eh. Ayaw i-release for 1 year. But he, and Ian Ocampo, yung Lamborghini niya, ngayon din doon, hindi binibigay sa kanya. But they were willing to leave it behind. Grabe, no? Ang ba meron dyan si Joe Luis Nolasco? Pakita rin naman eh. Tama ba? Yes. So, panapuan mo natin, baka mamaya nyo. You want to be happy? Yes! You want to be happy? Say balance. Balance! Okay. Kailangan natin balansin ito. Okay? Pera at oras. Time. Itong pinakamahal sa dalawang ito, oras at time. Pinakamahal yan. Hindi mo yan pwedeng bilhin. Ayan o. Sige nga, bilhin mo ito sa segundo. Pagsapa. Hindi mo pwedeng bilhin yan kahit mayaman ka. Kahit marami kang pera, hindi mo siya pwedeng bilhin. Hindi mo pwedeng ibalik. May alas 12 itong araw na ito. Bukas may alas 12 din, pero ibang petsa na yun. Hindi mo siya mabalik. So if you want to become happy, make memories every second. Di ba ang sarap? You're with your family. Or gusto mo sa MRT? It's your choice. Tama mali. It's your choice. Okay? So huwag ka na magtaas ng kamay. Malalaman ko naman kung ikaw ho ito. Okay? Kaya sa loob ng kwartong ito, may mga tao kung walang pera, pero maraming oras. Karamihan ko dito, tambay. O, oh, may namulang mukha. Ay, naibigan ako, sabi ko sa kanya, para ba't ayaw magtrabaho? Sabi sa akin, Dok, ayaw ko magtrabaho. Sabi ko, bakit? Yung kapatid ko, 30 years ang empleyado, pagod na pagod, araw-araw nagtatrabaho, overtime, thank you. May ganun ba? Yes. Overtime, thank you, tapos walang ipon. Anong diferensya?
O Doc, tignan mo ako, fresh na fresh. Siya pagod na pagod. Pero para walang kami walang ipon. Okay, huwag natin against employment, ha? Diyan ako palilaki ng nanay ko. Remember, my father is an employee, ang tatang nanay ko is an employee. Kaya lang may sinabi sa akin ng nanay ko na hindi ko makalimutan eh. Nung sinusundo ko siya sa banko, sabi niya sa akin, anak, kailangan magnegosyo ka. Sabi ko, ma, bakit? Alam mo itong banko, hindi ko ito pwedeng ipamana sa'yo. Oo, oh, kasi bakit alam mo kung bakit. Ganun ba itong vice president ng banko? Okay? Pag vice president ka ng banko, di ba? Meron kang assistant vice president, tama? Ano yung ginagawa nito? Araw-araw huwi ng groovy na yan, sana kunin ka na ni Lord. Kasi pag nawala ka na siya, kasunod. Correct? Kung may business ho kayo, at ginawa ka ni Lord, yung business mo, saan napupunta? Di ba sa pamilya mo? Kaya galing natin dito sa Enron. Kasi ano yung negosyo, pwede yung pamana yan sa ano, sa pamilya ninyo. Correct? So, sa loob ng kwartong ito, may mga tao kung may pera, pero wala namang oras. Ito yung mga tao, mga professionals, kagaya ko. Ano sa palagay niyong ano? May pusa. Ah, may bata ba? Sa palagay huli niyo, anong ulahin ko? Pasyente o anak? Pasyente o anak? Pasyente o anak? Pasyente! Ito niyo mga mukhang pera. Ulahin ng pasyente bago ang anak. But that is reality. Kailangan ko ngayon unahin ang pasyente ko para sa anak ko. And when I say, anak, I need to leave because I have a patient. Pasensya ka na. But I love you. I'm doing this for you. Ang bata hindi man naiintindihan yan. Kasi ang bata naiintindihan niya, ang love para sa kanya, T-I-M-E, time. Dad, you don't have time for me anymore. We don't play anymore. Correct? May compromise. Okay? So, pero, pag maganda naman sweldo mo, pwede mo naman, pwede ka naman mag-leave, no? Sa trabaho. Mga one month, gano'n. Pwede. Pwede nga, di ba? Pwede. Pwede ka ba mag-vacation nang walang paalam? Hindi, di ba? Pwede. Pwede. Hamon! Sa loob ng kwartong ito, may mga tao, ito yung pinakamasaya, Yung, wala nang pera, wala pang oras. Pero wag po kayo, ito ho yung mga taong ano, ito yung mga masisipag, masisipag ko ito. Araw-araw ng trabaho, at the end of the month, yun nga lang, wala akong ipon. Tapos naubos pang oras sa trabaho. Correct? You want to become happy, maganda ho yung may pera ka na, may oras ka pa. Okay? Like that? So today, ang gagawin nyo lang is just to observe, tingnan nyo lang kung gusto nyo huwi nakikita ninyo. Okay? Lalo na yung mga first time, yung mga nabudol-budol dito. Tingnan nyo lang ho muna, tingnan nyo lang. Hindi naman lang kayo pipilitin, okay? Pero pag nakita nyo yung gusto ninyo, what I want you to do is you tap your upline later on, sabi mo sa kanya upline, salamat, and then teach me. Clear? Pag nagustuhan mo lang, pag ayaw mo, sabi mo upline, thank you. Mag-thank ko pa rin, ha? Pwede kasing, ano eh, pwede kasing kalimutan mo na siya. Okay? Kung hindi mo gustuhan. Deal? Yes. Okay. So, I'd like to introduce to you the people that I've worked with and I saw them transform. From caterpillars to butterfly. Alam niyo caterpillar? Diba sa cocoon yun? Alam niyo ba yung mga caterpillars pagka ginupit niyo yung cocoon, tapos pag nadaglag ho yung butterfly, hindi ho siya makakalipad. Kailangan na mag-stay doon sa cocoon na yun, tapos they are in pain. Yung wings nila may liquid na pumapasok doon sa loob ng wings nila, hanggang dahan-dahan ho yun, makalabas ho sila, and then they fly. Transformation. So yung mga transformation. This is Arthur Macogay Jr. Huwag yun ang una ng picture, please lang, kawawa naman yung bata. Ito ang itsura ni Maki nung araw. Tingnan niyo maigi, ang itsura ni Maki. Mukha siyang suso. I love you, Maki. Ano naman na yun eh? Tutong eh. Walang ipon, di ba? So, hot!
That's Arthur. Yeah, I'm telling you. Sino ang dito ang upline si Arthur? Tas ang kamay. Ayun, buti lang, konti lang kayo. Buti na lang. si Maki, he was a nurse. Okay. Nurse by profession. And then, yung family niya, parang dinidiscourage siya pag networking. Okay. Kasi nga, nurse siya, Saipan, dollar earner, pagkatapos bigla magbibenta ng beauty products, nurse na naging beautician. Ayaw ng buong pamilya niya, pati tatay niya. Ako takot ako punta sa bahay nila kasi tatay niya ano yung sundalo, si Colonel Macogay. Oo. Si Mark, eh kung Armalite na ako nun. Sino ka? Ba't may influensya yung anak ko? Eh, ba ganun na, no? So, kaya lang ginawa ni Maki, naiintindihan niya kagad eh. Nakita niya. Diba sabi siya, see? Karamihan sa mga tao, to see is to believe. Correct? Pero may mga tao kasi, they believe. Naniniwala sila. Kaya, kitang-kita nila. Baliktad, no? So, doon nakita ko yung belief level ni Maki na sobrang, ang bilis turuan. That's another tip, you have to be coachable. Kung anong sinabi ng upline mo, gawin mo lang, it's for you. Gawin mo lang. Okay? Pag sinabing talon, ang sagot doon, anong una? Ulo o paa? Ganon, okay? So, that's the attitude of Arthur, and the rest is history. Today is very successful. He's known as Mr. Worldwide. That's Arthur, that's Maki. Okay? Hindi na siya mukhang suso. Nakabahan yung bigote niya. Okay. Kaya Mr. Worldwide, kasi lalagi siya nasa ibang bansa, nag-network. Like sobrang successful ni Maki, alam ba kung saan ang barbero ni Arthur? Sa Paris pa. Maki, saan ka pupunta? Ay, magpupunta ako ng Paris, bakit? Papagupit na ako doon. Pupunta ng Switzerland. Alam mo, ginagawa lang niyang palengke ang ano, ang Europe. Halos buwan-buwan na sa Europa. Makikita nyo naman sa Facebook nga, di ba? Kasama yung si Fatima, yung wife niya. Ayan, thank you. That's Arthur and Fatima. Okay, that's in Switzerland. This is in Paris, in France. Napaka-sweet na itong mag-asamang ito eh. Sobrang sweet. Pag nakikita ko sila mag-asama, ang lambing, sobra. Ayan, di ba? Ang sweet nila mag-asawa eh. Social yan si Maki. Managpatahi ng suit yan. Ano saan? Tom Ford. May sukatang Italiano. Mura lang yung suit na yan. Mga 250,000 siguro. Isang set. Yun yung suit. Eh, babiyahe ka pa. Pupunta ka ng Milan para first na ano, sukat. Alam ka na mauwi mo na yung suit nun. Hindi. Uwi na ng Pilipinas. Tapos, babalik ka ng Milan ulit para second fitting. Uwi ka ng Pilipinas ulit kasi hindi pa nagawa yung suit mo eh. Tapos, may date yun, babalik ka doon para kunin mo na yung suit mo. So, yung suit mo, 250. Pamasahe. Eh, napamasahe mo pa, hotel mo pa, eh, naka-business class ka pa. So, isang suit mo, 1,000,000. Yabang, no? Now, he lives in Shangri-La. Wan Shang. Si Arthur. But, gusto niyo nakita niyo kay Arthur? Yes. Sinisulta niya. Okay, gusto niyo? Eh, yung trabaho ba niya? Okay sa inyo. This is how we work. Okay? Aniwala ka, yung tao yan, kung magtrabaho yan, harang hindi matulog. Okay? Demo ko saan-saan, ang kapal ng mukha, oh. Mapahirang lang kita, patay ka. This is his group in Italy. Okay? Yan, Italy. That's in Italy. Okay? Munang group. Ito sa Dubai. Okay. Malaking tao, no? Nurse, naging beautician, di ba?
Kaya niya? Kaya niyo? Yes! Hassan. Okay. Masarap sa kanila ni Arthur at sa kanila ni Fatima. Walang kumokontra. Walang kontra po lahat eh. Kasi ano sila ni Fatima eh. Tag team. Di ba ang saya? Gusto niyo na magkaroon ng ano, kung may kontra po lahat sa buhay ninyo, gusto niyo kontrahin? Turuan ko kayo. Taas yung kamay niyo. Oh, kita niyo, ayaw yung sumunod. Taas yung kamay niyo. Pagkatapos, palakpak nga ho kayo. Hindi niyo magbubulabog yung mga kontrabulatin niyan. Dapat ganito. Taas ang kamay, eye level. Pag malakpak ho kayo, yung ulo niyo yung maalok-alok pa niyo. Oops, disclaimer. Huwag yung gagawin yan sa labas, ha? Pag tayo-tayo lang, nakasama, ha? Baka naman sa labas, wooo! Huwag yung gagawin yan. Isa pa. Di ba ang saya? Doon sa mga kuha, congratulations. Doon sa mga kuha, congratulations. Palakpak niyo sa rin yung mga ayan, sa training room lang yan, ha? It's just a test sa inyo kung how coachable you are. Okay. Kasi baduy yan, no? Baduy talaga yan sa labas kung ano yan. Huwag na yan. Pero sa bahay ninyo, baka gusto na yung gawin. Baka pag sa bahay, sabihin sa inyo ng nanay mo. Saan ka galing? Tapos natutulog ka na lang, yung asawa mo, kukulitin ka ba, di ba? Ha, akala ko payaman ka dyan. O, oh, payaman, oo, oh, payaman. Natutulog ka lang, hindi ka makatulog. Galong, eh, wala ka pa check eh. Eh, lago yung mag-explain ka. Huwag na, mapapagod ka lang. Ano, payaman? In short, just ignore them, ignore mo lang. Pasok dito. You want to stay dito, masakit yan. Pass mo na lang. Correct? Isin mo lang. Because they're just concerned sa inyo eh. Ayaw na naman mapahama kayo. Correct? Hindi niya naiintindihan, di pa niya nakikita. Kayo kasi nakita niyo na eh. Okay? So, gusto niyo magkaroon ng MIT next time ulit? Yes! O, bitbitin niyo ngayon yung mga close sa inyo. Sila yung dalhin niyo dito para naiintindihan nila kung anong ginagawa ninyo. Okay? So, what happened to Arthur? We stick with the strategy, okay? So, later on, yung mga kontrabulate, and mga parents niya, the whole family, today, they're now the downlines of Arthur, okay? So, si Colonel, yan, si Fatima, his mom. Eh baka naman sobrang maraming connection yan si Arthur, magaling. Ito, inspire ko kayo. This is Edsel Torres. Kaya si Edsel? Yes! Okay. Ito ang ID ni Edsel sa National University. Okay. Hindi ko siya nakatapos ng ano ng college. Si Edsel. Taga-ano siya, Polillo Island. So ginagawa niya, Quezon. Umuwi ko na, nag-aral sa Manila pagkatapos sa National Bookstore. Pagkatapos, nag-aaral niya yung sarili niya. Yan yung bahay ni Edsel sa Polillo Island, sa Quezon. Big time, di ba? Centralized aircon. Araw-araw malamig. Sabi niya, Doc, ito yung aming pressure cooker. So, di ba? Coffee maker. That's Edsel. That's Edsel. But today, Edsel now is a full-time millionaire. Okay. Naman nakasalanan, pinanganak siya ng ano, di ba? Kaya yung silly challenge, hindi nakasalanan yun. Kasi hindi ka naman pwede mamili ng magulang. Pag pinanganak ka, di ba? Yun na. But what you do with your life is up to you. Naniniwala kayo doon? Yes. Blessings and blessing in disguise. So today, yun ang bahay ni Edsel. Nag-aaway nga ata silang mag-asawa kasi pinag-aaway na nga, bahay na eh. So, bili tayo ng bahay sa Ayala, Alabang. Hindi, dito tayo sa Green Hills, you know. Hindi, no? Kaya, saan niyo gusto? Ha? Saan niyo gusto? Sigaw mo! Saan niyo gusto?
Palapakan mo yung... Ay, hindi makita, no? Sabi ni Edson sa one of his posts, ang saya lang bilang magulang. Masaya maging magulang, no? Makita mo ang anak mo na laging sobrang saya. Okay, that's in Hong Kong. Tama yung daughter niya. This is the check of Edson. Late lang, no? He's earning around 1 million a week dito sa Emerald. Okay, a week. A week. 1 million a week. Nakakaduda, di ba? Tama, mali. O, di ako rin nagduda rin ako. Nagduda rin kami, syempre. Totoo kaya yan? In-cash natin. In-cash ni Edsel. Ano sa tanong? Hindi, duda pa rin. Totoo kaya yung pera? And the cycle continues. The best part about being in Emerald kayo, when we earn, di ba, we pay taxes. Okay. Nakita niyo ba, ang nakakatawa, nung araw, nag-network ko ako, na nag-represent ko kami, ang pinapakita namin puro check eh. O, naka-clear book pa nga eh. Oo, Tapos yung kausap mo, minsan na-offend. Kasi parang puro pera pinapakita mo. Ito maganda, pwede mo ang script mo kanito. Napakaganda talaga ng negosyo ng pasok ko. Ang laki na nga nang itutulong ko sa gobyerno eh. Talaga, ikaw tumutulong sa... Oo! Nakita mo na yung tax ko? Binayaran mo yung tax, 651,000. Parang sinasabi mo, nagbayad ka ng tax 651,000, pero alam niya, ang kinita mo 6 million. Correct? Yes. Di ba ang saya? Tinan mo. Meron ba dito galing sa ibang company? Nakakita ka na ba ng 2307? Seryoso? Di ba wala? Oo, may kaibigan nga ako eh. Siguro bukas magjo-join na yun. Kasi buwan-buwan ko siyang kinukulit eh. Sabi ko sa kanya, pare, di ba, usapang networker to, sabi ko sa kanya, o di ba may commission ka, 10%, dinideduct yung 10% sa'yo? Paano ka nakakasiguro yung 10% na pupunta sa gobyerno o pupunta sa may-ari lang yung 10%? Ano ko malalaman? Sabi sa akin, wala kang 2307? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, alin yun? Ah, patay ka. Upon-upon yung nangyari ko. Masik, matinamano kayo. Magkakaroon ka nalang, yaman mo kayo. Mas lang hindi tamahan, abangan niyo ako mamaya, bigyan ko isang baso, ha? Are you proud sa system natin? Yes! Walang gumagawa niya. Matagal ko na sa industriya. As far as I know, sa local companies, walang gumagawa niya. Mga kaibigan ko na sa iba-ibang mga leaders sa iba-ibang kumpanya, lagi ko sinachallenge siya. Hindi ko lang maintindihan. Siguro kasi baka kumikita. Hindi lang pinapansin. Ina-ignore lang nila. Pero kung ganun man yun, di parang walking time bomb yun. No? One day, maray mo, bigla sa balikan ng BIA. Hindi natin masabi. At least tayo, we're safe. We have peace of mind. Tama, mali? Yes! Ang peace of mind ho, priceless yan. Yes. Ang hirap na tutulog ka kung kinita ka na malaki, no? Isang milyon kinita mo buwan-buwan. Sabay, sa akin ang kumpanya ko, hindi mauli ng biyaya sa akin. Tama, mali? That's reality. Tama lang ako pinapatamaan. Edsel Flores, this is, buwan ng Mayo, May. Yung kanyang 2307, contribution to the government, di ba? 500,000, kalahati million, he earned 5 million that month. Okay. Blessing in disguise, before and after. Kung kaya ni Edsel, kaya niyo? Yes! So, palang, papagalitan ako na. So, another tip, huwag ko kayo titingin sa ibang tao at maingit. Okay. Pag titingin ko sa ibang tao, make them an inspiration. Dahil yung panahon kasi, baka ikumpara mo yung sarili mo, bakit siya ganito na, bakit siya ganito na. Ang tingnan mo ngayon, ano bang ginagawa mo? Okay, huwag mo tingnan yung income mo, tingnan mo kung ano activities mo. Kasi if you want to earn big in this, in our business,
Magsisimula ko yan sa inyo. Ikaw. Okay? You. Nabasa niya? Yes. Ang goal, to become a multi-millionaire. Correct? So, paano yung gagawin to? Okay? Para maging multi-millionaire ko kayo, kailangan mo ganun kayo ng malaking grupo. Big group. May malaking grupo na ba kayo? Wala pa. Wala pa? Wala pa? Good news. Nagsimula si Edsel, may malaking grupo na ba siya? Wala pa rin. So, tinatrabaho ko ito. Correct? So, you start dito. Mag-aaral ka. Pagkatapos, matutunan ka, you apply. Okay? And then you teach. Marunong ka na magturo, you duplicate. You duplicate, ganito yung itsura niyan. Ikaw to, kung anong alam mo, tinuturo mo. Kung wala kang clear book, wala din siyang clear book. Kung hindi ka marunong mag-present, hindi din siya marunong mag-present. Kung hindi ka marunong mag-demo, hindi din siya marunong mag-demo. Kung wala kang demo kit, wala din siyang demo kit. Monkey see, monkey do. Correct? Yes. So, kung anong alam mo, pour in and pour out. Simple lang, di ba? Okay. So, you duplicate. Okay? Nag-duplicate ka, what happens next? Nag-duplicate na rin sila, you multiply. Pag nag-multiply ka, lumalaki grupo mo. Pag lumaki grupo mo, then, lumalaki income ninyo. Clear? Yes. O, balik tayo natin ngayon para mas masaya. Bakit hindi ka kumikita ng malaki? Kasi wala kang grupong malaki. Bakit? Kasi hindi ka nag-multiply. Kasi hindi ka nag-duplicate. Kasi bakit? Kasi hindi ka marunong magturo. Kasi wala kang i-apply. Kasi ayaw mag-aral. Sino may kasalanan? Ano man po? Kayo! Yan ang sakit natin. Naghahanap ng dahilan, ang lakas magturo sa iba. Pero kino-compare nila, bakit gano'n hindi ako kumikita? Bakit gano'n? Eh, ganito, ang turo mo naman sa iba. Correct? Check yourself. Clear? Yes. Are you learning? Yes. Alright. So, itong pabantayan nyo ngayon. Fear and laziness. Okay? Takot. Tapos, katam. Look at our president. I saw this sa kanyang Facebook account. And it's very encouraging kasi I'm not afraid. Don't be afraid. Sabihin mo nga, I am not afraid. I am not afraid! Minsan kasi nakakahawa yung ano yung kasama mo. Correct? Yes. To counter fear and laziness, tip ko sa inyo, piliin nyo yung lagi nyong kasama. Yes! Nakakahawa yan. Yes. Seryoso. Yung kaibigan mo may sipon. Kasama mo buong araw. Pag uwi mo, may sipon ka na. Nakakahawa yan. Whether positive or negative, kung sino ang lagi mong kasama, mahahawa ka. Agree? Yes! So be careful. Like I call, that's a policy law of association. I'm very careful with the people I associate with. Okay? Gusto ko yung mga tao kasama yung mga positive parate. Hindi yung pinag-uusapan yung puro problema. Oo. Okay? Yung in-encourage ka, yung alam mong kaibigan mo talaga. You know, true friends will weep when you weep. Friends will rejoice when you rejoice. Subukan mo, pag umuwi, sinabi nga ni Jonas to nung game changer, sabi niya, pag may pangarap ka, sabi mo sa kaibigan mo, testingin mo lang, pare, gusto kong masenso. E ang sagot sa'yo, Mukha mo. Saan ka lang? Anong hinitit mo, katol? uminom na lang tayo. Ano to ang kaibigan na encourage ka? Correct? Identify your friends, ngayon pa lang. Learn the ability to delete. Pero kaibigan pa rin kayo. Kaya lang, parin, may ganun eh. Okay? Kaya niyo yan? Yes. Identify yourself. O, ganito. Sulat niyo mga kaibigan niyo. Sulat niyo lang. Ang pinag-uusapan natin kasi paano maging successful dito, correct?
in this area, no? Okay. So, tignan mo yung mga kasama mo, tapos tignan mo yung income niya. Income. So, mga limang tao, sulat mo lang, tapos yung income niya. Tapos kunin yung average nun. Yung average ng income nun, yun din ang income mo. Huh? Kasi, birds are doing the same feather are the same birds. Okay? Kayo yung nakakaindihan, same language, correct? Kaya nga nung I appreciate so much yung pag-iimbita ako ni Pres, nakakasama siya at nakakasama yung mga kaibigan niya outside MLM. Akala ko nung araw, ang dami ko ng pera. Imagine mo kung si Edsel ka, kumikita ka ng 4 million a month. Di ba ang yaman mo na nun? Tama li, di ba ang yaman mo na nun? Ang nalutok sa mga mga dun sa mga circle of influence ni Pres outside MLM, network marketing. Pag sumama ka sa kanila at narinig mo sa kanila, narinig mo sila magsalita. 4 million ang kinikita mo one buwan. Awa na, mahirap ka. Ulubi ka. Kasi yung 4 million mo, isang bahing lang nila yun. It's 4 million. I'll show you. Example, this is one of the friends of Press in Paris. His name is, mabasa mo, Loren, di ba? Loren, di ba? Sa France pala, nagiging momo ka pala ron. Oh, pag sabi Louis Vuitton, di ba? Sabi, Louis Vuitton, ito na Louis Vuitton mo, di ba? Di ba, Louis Vuitton. Tapos na naman si Loren, Loran. Masa ganun. Okay. Sina siya? Anong business niya? Ang business niya, nagbibenta ko siya ng relo. And in San Honore. San Honore, di ba? Saint Honore. No, sa San Honore, meron ho doon ano, yung tindahan, doon yung mga malaking shops, ano yun, Chanel, name it, ano, Valentino, lahat ng mga branded shops na doon. Tapos yung shop niya, yung Crona Passion, yun lang yung tindahan na may security guard. Alam niyo kung bakit? Sa loob ng tindahan niya kasi, inventaryo niya sobrang mahal eh. Isang relo magkano, 20 million, 10 million. Okay, so, small time, no? This is John Simoan. Okay? Ang mga kaibigan ni John Simoan, sila Kobe Bryant, Russell Westbrook, Arnold Schwarzenegger, Chris Bosh, Miami Heat, at saka si Doc Bush. I met friends ni Press dito sa Pilipinas. Billionaires, not in pesos, but in dollars. Makikita nyo yan sa Forbes magazine. This is Chairman Su. This is Chairman Su. He owns, ang negosyo nito, maliit lang. He owns Ferrari. Siya ang dealer ng Ferrari, taga-benta ng Ferrari. Okay, kinambisit mo na Ferrari, Maserati, Jaguar, okay, Range Rover. This is Pinuno. Ito si Om, ang first name na alam ko eh, Om P. Cuyuto. Sino si Mr. Cuyuto? This is Mr. Cuyuto. That's the father. This is Press. That's the father. Alam ko sino siya? Sa Forbes listed magazine, sa Forbes magazine, he's in the top 50. Okay? Ito siya. Yan siya. Top 50. And this si number 2 is Robinsons, number 3 is Mega World, number 4 is Lushotan, okay, Philippine Airlines, Jollibee, Tantan Kaktyong, number 11 is Pure Gold, okay, number 12 is RCJ. Ang business niya, power. Power! Kuryente. Kaya pag sa labas, kaya nga yung mga jargons natin na ginagamit sa network marketing. Mabuti, sino yung mga bago lang dito na nag-network? Tas ang kamay. Congratulations. So, ang ganda ng ano, ganda ng simula ninyo. Kasi ako nung sa lumang old school ng network marketing. Good morning na, ah, gabi na good morning pa rin. Oh, tapos ang tawag ko sa kaibigan mo, Power. Uy, Power, kamusta ka na? Wala, katawa, di ba? Hindi na may experience yun, di ba? Yung tipo na sa McDonald's kayo, di ba? Tapos yung kaibigan mo nandun, nakita ka, kakain ka pa lang, tapos siya kumakain, ikaw na mapasok pa lang, tapos pinasabihin nung anong, Power! Uy, Power! Ang
Tapos naman lumabas, di ba? Hindi ako ito. So kaya tuloy, ang image ng network marketing bumababa because of one of that reason is the jargon that we use, correct? Nagbumunga ho tayong alien sa paninig nila. Okay? So, don't use those jargons na hindi nila naiintindihan. Okay? Pag good morning, pag good evening, tama ba? Yes. Okay. So, nasa tayin naman natin yan eh. Okay? So, anong worth niya? Anong magkano? Is ano, 1.6 billion dollars. Ano yung kasabihan, ano? Yung mamamatay ka na, mabuhay ka, hindi maubos yung pera mo. Napapamana mo yung correct? Ganito, compute natin, 1 billion dollars times 45 pesos. Ilan yun? 45 billion pesos. Subukan mo ubusin yung 45 billion pesos in one year. Kakasusin mo lang, try mo lang. So, kailangan mong umubos ng, gumastos ng 109 million a day. Oh my God! Oh. Eh, nagtitipid ka. Ang gastos mo lang, 9 million. Oh, di ka nang bukasan, ang problema mo, paano ubusin ng 209 million? Pag hindi mo kinasas yung problema mo naman, kinabukasan yun. Nag-accumulate siya. Tama mali? Nakakainis, no? Ayusin their houses. Parang naka ng bahay, parang hotel. No? Ayusin their cars. Nakita niyo ba ako? Nasaan ako? Saan? Nakakilig, no? Alam niyo kung bakit? If you trace back my story, awala ko. Diba, sabi ko sa inyo na hindi ko na alam gagawin ko sa buhay ko. And then one day, boom, biglang kasama ko mga bilyonaryo. At ang nakakatawa ko dyan, ayan sila, ayan ang sakit na ayayayan. Diba ako, no? Ang nakakatawa dyan, ang ginagawa nila, they sell. Nagbebenta po sila ng produkto. Hindi sila nahihiya magbenta kasi may produkto po silang binibenta. That's one thing that I realized. I validated na tama yung ginagawa ko. Hindi nakakahiya magbenta. Tama mali? Ah. Hindi nakakahiya magbenta. Are you proud of power, no? Yes! So, for you to change your, ano, your environment, okay? Starting today, ito, you start associating yourself with your group, with your uplines. Kasi isa na kayo ng wavelength eh. Okay? So, masaya rin naman eh. Diba? Pinag-uusapan ninyo, strategies, planning, tapos lagi kayo magkakasama, pareho kayo ng wavelength, pareho kayo ng lingwahe, tapos, kung humihin, pwede din naman. Nakita ko nga si Adel kanina dito eh, Adel Kasubuan. Imagine mo, umikita na siya pagkatapos ng training pa rin, tapos gusto pang umupo sa sahig. Galing, no? Are you learning? Yes! Okay. Next, always think positive. Say ERR. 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 Event, reaction, result. Okay? Event, reaction, result. Baka mangyari kasi sa inyo ito eh. Wala ka nang ginawa kung di mag-end word. Wala ka nang oras sa akin. Ano, boyfriend? Nangyari ba? Inaaway ka na? Anong reaction mo? Wala ka Manny Pacquiao? Wala ka nang ginawa kung di mag-end word. Wala ka nang time sa akin. Bam! Anong result? Ang reaction, negative. Ang result, black eye. Correct? Same event. Sabihin siya, wala ka ng time sa akin, puro ka nalang enrolled. Ang reaction mo, positive. Sweetheart naman. I don't want to be an ordinary boyfriend. I want to be the best husband for you. Kaya nga ako nag-enrolled, preparing for our future. Anong resulta? Positive. Ha?
Same event, different reaction, different result. Be careful. Be careful how you think. Kaya importante yung lagi mong kasama because it will influence you. Correct? Yes. Tawa na negative, nakakamatay. Sabi ng LMDA. Iwasan nyo yung mga ano, pag may pumasok dito na negative, na kagaya na ito, di ba? Hindi ako ihama dahil pinangata ko mahirap. Pagpagin nyo siya, take it out of your system. Tanggalin nyo siya. Masanay na ho kayo. Kaya si Arthur, di ba? Narinig si Arthur, game changer, wala siyang TV sa bahay. Okay? Okay lang maging mahirap, basta masaya. Yes, masaya-saya, tulad ng kuryente. Hindi magiging yung magiging, hindi magandang umaman dahil magiging masama ang tao. Is it true? No. Okay. So, money is a tool. Okay lang, tama ba? Yes. Hindi kayo takot sa pera? Yes. Sure? Yes. Okay. Testing lang ha, tingnan natin. Ito ang pera? Pera yan? Yes. Wala negative reaction? Wala? Okay. Ito ang totoong pera. That's right. Ganon pera. Ganon pera. Alam niyo yung itsura niyo nagbago. Pero parang natakot, sobrang nahihan, dukok, gahama na kayo. Listen to me. Today, I will show you the real color of money. Ano ang totoong kulay ng pera? Okay? Ano ang tunay na amoy ng pera? Pag umaman po kayo, gamitin niyo po yung pera ninyo sa mga bagay na mas importante kaysa pera. Ang totoong pagiging masaya ay yung meron kang mga bagay na nabibili ng pera at mga hindi kayang bilihin ng pera. It's alright to have mansions, big cars, supercars, big bank accounts, exotic vacations. Wala akong masama doon. Masama mo ba yun? No. Wala masama ko doon. Kaya lang, meron akong kasunod. But, do not be a slave of material things. Example, parang sa intindihan nun ninyo. Magkano bang iPhone yun? 40,000? 50,000? Diba? Nilaro nung bat nung anak mo, yung telepono mo. Pagkatapos natalisod yung bata, lumipat yung telepono mo. Sumigaw agad, eh. Paglipat ng telepono mo, sa ere pa lang, di ba nang kinakabahan ka na? So, telepono ko. Pagbagsak ng telepono, kitang-kita ng mga mata mo, tumami ang telepono mo. Anong gagawin mo sa bata? Anong gagawin sa bata? Palo. Alam nyo, pag successful na kayo, pag nangyari yun, pagbagsak ng telepono, hindi mo makapansin yung telepono. Anak, ano nangyari sa'yo? Bakit ka nadapa? Or, just yung bata eh. Credit card ko yan. Bakit naman kasi? You choose. This is Ray Sato. When I met Ray Sato before, ako sobrang yabang na ito. Engineer daw siya sa Intel. Makakaroon kayo mga customers na ganyan. Ayaw niya. Pero yung wife niya gusto. Si Sel. Naniniyaan namin siya. Natandaan ko yung crisis zone, comfort zone. Tandaan yun? So, blessing in disguise. Yes. Sabi niya, hindi ko kailangan yan, Doc. Sabi niya, gano'n. Taga-Intel ako. Intel Inside. Gano'n. Nakalas ka pa ako. Ano mo sa computer? Intel. Ginagano'n ako. Tapos sabi sa akin, doktor yan. Sabi kay Sir, doktor yan. Ang late doktor. Wala connection ng doktor sa height. Ba, wala naman. Gano'n siya ka-negative si Sir Dave.
Pero hinaya lang niya sa cell. Until, boom, one day, blessing in disguise, nagsara ang Intel. Boom. Nagsara ang Intel, nagkita kami ulit. Ano, Ray, kumusta? Ano ka ngayon, Intel inside o Intel outside? Open si Ray, and then the rest is history. Today, he's now a multi-millionaire. That's his car, he drives a Jaguar. I told him, Ray, ano ka eh? You have time, this is our target, balance. Hindi mo nagagawa nung araw, gawin mo na. You visit your father in Cebu. May oras ka na, may pera ka na, spend time with your family. Okay? Diyan mo gagamitin ang pera mo. Relationships are more important than money. Agree? Yes! Diyan mo pumusin ang pera mo, spend time with them. Spend time with your kids. Maglaro kayo sa time zone kung gusto ninyo. Okay? Nagka-time zone kayo? Yes! Masarap mag-time zone, di ba? Kasama yung mga bagay. Oh, that's one of my secret. Kaya mukha lang akong 30. Yes! 47 na po ako eh. I was born 1969. 47 na po ako. Mukha lang akong... 12. Ayos! Minom ng Memo Grove. Ay, sorry. No, you can't be kids forever. Hindi ka pwede maging bata habang buhay. But do not lose the kid in you. Don't lose the kid in you. Enjoy. Ako nag-enjoy ako sa Disneyland. Sabi ko, punta ka sa Disneyland. Kasama si Cel. You go to Disneyland, hanapin mo si Mickey Mouse. Kung hindi mo makita sa Hong Kong, yung Chinese version ni Mickey Mouse, punta ka ng US, yung American version. Gusto mo, ikaw din mo, pati yung Japan. Pati yung Paris sa Disneyland, punta ka mo rin. Why? You have time and money, pwede mo gawin sabay. Ang masarap niya, kasama mo yung pamilya mo. Yung bata, pasakay mo sa Chubibo. Sabi mo, hey, pasakay mo sa Chubibo, alam mo. Oh, hayaan mo, ano, mahirap to. Pagbaba, ano, grobe yun. Tagawin mo, yakapin mo. Tayo. Ibang alak ko kayo? Yes. Hiniit pa? Ay, makatawa na. Pindot na. Okay na. Ang binibilang ko, yung pera. Diba? 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Tapos pinakayakap sa'yo. 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Ako ko ninyo. Happiness is having money. Whatever money can buy, and whatever money cannot buy. Having them at the same time. You like that? Yes! So, video please. I'll share to your video. Tapos salamat ka ako kay Ray, pinivideo to, tapos ano. That's the mother of Ray. You like what you see so far? Yes! Kaya nang kasubuan, nasa loob ng booth kasi. Nasa butahe ako rin. Ayan. Kita nyo? Okay. So, ayan. That's it. Focus to mama na malaki ka. Pass forward. Umiyak! Ano nangyayari? Taga-Cebu si Ray. So Cebuano yung language nila. Pwede niyo maintindihan ang sinasabi ni nanay, ang gwapo-gwapo talaga nito. Yun, baka kasi hindi niyo maintindihan eh. Yun ang sinasabi niyo. Sa likod! Bakit? Ha? Sa likod? Sabihin ka sa likod mo. Ano sa likod? Bibisita? Tatmat ka na. Slide please, yung ano na, presentation na. Thank you. Priceless. Having money, all the things that money can buy, and things that money cannot buy. Okay?
Oh, walang iyakan. Ayun, ayun. Ano reklamo kay nanay kasi birthday niya? Kasi nung araw daw, pag birthday ni nanay, nagpapadala lang siya ng pera kasi nga intent inside siya, di ba? Padala siya ng pera, big time ako, di ba? Padala siya ng pera, kasi iba kasi ikaw yung nag-deliver eh. Di ba? Okay. Parang si Anna. Gets nyo? Yes. Okay. So, ano regalo mo? Sabi niya, ako daw, hindi ko alam, si nanay, nagpabili ng relo eh, dapat ganun. Sabi niya, ano binili mo? Sabi niya, namili eh. O, ano sagot mo? Siyempre, yung turo mo. Ano ang turo mo? Bakit may L? Bakit may or? Black or white, di ba? Pero namili ka? Bakit may black or? And white. Black and white. Eh, pero ano naman yun sa kasinala niya? Ano ginawa mo? Eh, pinilu ko lang rin yung braso niya. If you're successful, you have time freedom, you can go whatever, you can do whatever you want, spend time with your family, diba? Yeah. Spend time with your family, wherever you want, whatever you want, okay? Enjoy life. Masarap mag-enroll? Yes! Okay. Sabi, no? Hindi ko maintindihan itong mga sapatos sa mga babae. Para naman antigas-tigas, ang sakit sa paa. Ang daming tulis-tulis, diba? Wala, ayun ang gusto eh. Desires of the heart, okay? Let them enjoy. This is a picture of balance for me. Balance yan. You're successful. You have the things that money can buy and the things that money cannot buy. Okay? Marami nang sabi sa akin, Dok, ang hirap eh. Ang hirap. Malamang, meron bang madali? Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Kahit sino ka basta interesado, kagagaling ka rin. Okay. Tandaan itong kwentong to. Pag nahihirapan na po kayo, blessing in disguise yan. Hindi nyo ba alam yun? Itong blackboard na to, pag tinulak ko kaya itong araw-araw, 300 times, araw-araw, araw na ako nagpo-push up, bibigay kaya ito? Diba hindi? Sa patero walang nangyayari. Pero sa katawang ko, lumalaking dibdib ko. Sa akin may nangyayari. Sa pader, wala. Ganun din sa inyo. Sa araw-araw na pagtatrabaho ninyo, akala mo wala nangyayari sa iyo. Magugulat ka lang, isang araw na lang, boom! Ang galing mo lang. Just keep on going. Keep on going. Okay, yun ang sinabi ko kayo. Tama! Just keep on going. Yun ang sinabi ko kay Reyna rin. No? Kasi sabi ko, hey, maghiwalay nga kayo ni Sel. Hiwanay! Si Sel dito sa Cavite, ikaw doon ka sa Cebu, doon ka magtrabaho. Kasi you can use your language, doon ka. Ano ginawa ni Ray? Sabi niya sa akin, Doc, sige, punta. Talagang ano, yes, upline. Punta siya roon, inaral niya, nag-build siya sa Cebu. Pagdating sa Cebu, talaga araw-araw nag-represent siya, araw-araw. Ubusan ng boses. Good news, 29 days na siya doon, wala pa nang join. Wala pa bumibili sa kanya. Goodness, di ba? Until one day, may isang taong sumama sa kanya. Napauwi na siya. Yung halos bumibigay-bigay na sa'yo nung time na yun. Sabi niya, kay Sel, Sel, mukhang hindi para sa atin ang ano, o negosyo mo. Pumunta na tayo ng Canada. Nagpunta. Ang nangyari mo sa inyo yan. Sabi ko sa kanila, and then one day, kakatuloy niya, may isang taong sumama sa kanya. Ang pangalan niya, si Doris Otadoy. And Tita Doris is one of the big, has the biggest organization in Cebu today. Yes. Including Ormo. You're just one person away sa taong magpapalaki ng grupo mo. Alam niyo ba yun? Ako nung bago ako, pag meron mga prospect, di ba? Nag-join siya, sumama sa'yo, nagtiwala sa'yo. Kakali ko siya. Ang tanong ko sa kanya parati, saan tayo pupunta bukas? Eh, wala po eh. Bukas ulit. Nabukas ulit. Eh ngayon, eh, kung siya, hindi siya, ano, hindi siya active, ginagawa ko, nagdadirect ulit ako. I maximize at least 4. Kasi, tututukan ko yun hanggang sa ano, I give my time to my direct. Hindi pwede yung mukha kang puro ano, puro checking mo lang yung intindi mo. Samahan mo siya. Naalala ko si Rehel Gaspi. Kaya si Rehel? Yes. Oo.
Ayoko kasi nai-Indian. Ah, sorry. Bawal na gamitin yung nai-Indian. Kasi may Indian nationality. Correct? So, ayoko kasi ng hindi sinisipot. Ayan. Okay? So, ang ginagawa ko, dinawa-diretso ako sa bahay. Sa bahay. Dinidit akong produkto. Tapos sabi sa akin nila yun noong araw, Kuya, may mapakita ka negosyo pero ayoko ng networking. Sabi ko, huwag ka magalala, hindi networking ito. Pagdating ko sa bahay nila, nakita niya yung product. Nagdala akong products, di ba? Sabi niya, naku, networking yan eh, ba't diba? Papasukin mo ako, nandito na ako sa harap ng bahay niyo. Pasok ko. Pagpasok, present, nagustuhan niya. Gusto, pumasok. Anong sunod na tanong ko sa kanya? Sino kaibigan mo na kilala mo dito sa village natin? Sabi niya, may kinala ako eh. Si Ian Ocampo. Sabi ko, o tara, punta natin. Hindi, hindi sasama sa atin yun. Bakit naman? Invite ako na invite na sa akin dati yun. Hindi ako sumama sa kanya. Baka istabi lang ako. Hindi, tara, punta natin. Puluntahan namin. Ito, galing akade na. Pagkatok namin sa pintuan ni, sa gate nila Ian, pupungas po kasi Ian na nagmumuta pa. Ano yan? Networking ba yan? Ngayon, gano'n lang. And then, the rest is history. Ah, sabi ko ba na kay Kirill, bantayan mo, bantayan mo. Eh, pagkakarap sa akin, kuya eh. Kuya Butch, ang ingit eh, nagpayong ka. Nagpunta ka na iya, nakapayong. Nakabangan, hanggang lumabas ng gate. You have to be relentless. Don't waste time. Sa umpisa kasi nagbe-build pa tayo eh. Ang ginagawa ko kasi natin ngayon, sa umpisa. Ito naman yung dulo eh. Alam niyo naman saan pupunta eh, correct? Okay. Alam niyo na kung saan pupunta. Kailangan nyo na lang trabuhin. Okay? Ikaw, sarili. Later on, we'll teach you how. Mamaya yung mga skills part. Okay sa inyo? Yes! Okay. So sana kumonte kasi ano na to, sikreto ko na yun eh. So, kaya papagurin ko muna kayo ngayon. Bugutumin ko kayo ng tuto. Saan kumonte kayo ng kumonte? Natutuwa nga ako pag may maalis na eh. Okay. So, may pattern ho kasi ito eh. Okay. They call it the law of 80-20 pareto rule. Okay. Pag employed ka, ito yung workload mo, ito yung income mo. Pag nagkatrabaho ka, di ba yung income mo? Pag malit ang trabaho, malit ang income. Tama mali? Tama. Tapos na-inspire ka galingan para ma-promote. Tama ba? So lumalaki ngayon ang trabaho, lumalaki ang income. Tama? Ngayon, habang lumalaki ang trabaho ngayon yun, lumalaki rin ang income. Lumalaki ngayon ang workload, lumalaki ang trabaho. Lumalaki ang income. Correct? So, may trabaho ka, lumalaki ang income mo, ang tanong, nasa naman yung oras mo? Correct? Yes. Okay. Dito, ang dami yung gagawin. Ayan, no? Mag-a-adjust ka, mag-aaral ka, dahil makakausapin, mag-de-demo ka, tapos pagtatawanan ka pa. Woo! Di ba? Kasama mo na sa bahay, dinidiscourage ka pa. Correct? Yes. Ang dami yan. Tapos, is it worth it? Kasi ang liit ng check, ang liit ng income mo. Ganyan mangyayari. Kaya mo to? Nakita ko, sabi ko, yuko na. Mag-delentisa lang ako. Kaya lang, tinaretso yung explanation. Alam mo, pag lumalaki na yung grupo mo, nagpo-focus ka ngayon sa core group mo. Okay? Yung income mo, sumasabay ngayon sa trabaho mo. Ito, maganda. Pag stable na yung core group mo, dumilit ang trabaho mo. Kasi marami na ho kayong pare-pareho ng income. Yung income mo lumalaki. Yung oras mo ngayon, dumadami para sa'yo. Di ba ang ganda? Yes. Sabi ko, okay. Kinabukasan, para akong recruiting machine. Para lahat ng kaibigan ko, tinawagan ko, pinuntaan ko. Pero nag-aral muna ako, nag-prepare muna ako. Kasi mahirap lumabas nang hindi mo alam sasagot mo eh. Di ba? Tinanong ka, ah, that's a good question, ha? Diba? I remember my first presentation. Talagang pinilit ko mag-present. May kodigo pa ako noon, nasa hita ako. Tapos yung whiteboard. Tapos yung aircon nakatapat sa akin. Yung powers ko gamunggo.
Pero kailangan ko siyang gawin. Alam kong kinakabahan ako, alam kong hindi papasok yun. Baka nagkamali pa ako ng sinabi. Alam ko, pero I have to present. I need to present. Kasi kung hindi ko gagawin yun, kailangan ko siya gagawin. Yung mga kasabay ko, nagiging successful na ako, tagapalakpak pa rin. Diba? Kasi yung paparating gano'n, palakpak ng palakpak, mamagano'n. Woo! Diba? Masarap ikaw naman yung pinapalakpak. Malinig ko nga kay Junior Boy, sabi niya, okay lang yan. Okay lang mag-tira. Ay, magbako lang ng igi, may rakas. Okay lang yan. Parang balit ang kotse ka ba? Nasasakay ba? Sila? O ikaw? Panalito lang ka ng bahay na maganda, sila ba nakatira doon? Sila? O yung pamilya mo? Kaya pala, okay lang yung ano, di ba? Okay. Are you learning? Yes! Ay, sorry. Kuya, nilalaka. Tawid na lang ate. Next slide. Eh, tao ba? Hello? Next slide, please. Kahit ako. Ang susaya, unat-unat. Hindi, strategy yan. That's the way to be. Tingnan tayo kung sino malalabas. Galit ka, oh. Ganun din ba? Pukin mo. Pukin mo lang. Shit. Hindi mo yan. Pukin mo lang. All right, so tuloy ang kwento. Of the leader. Ano ang galaw mo, yun ang galaw nila. Okay? So you will see, yun. Wala ulit. Chief? Can we start? Chief? Okay? And present to the max. Work. Day and night, hustle, deliver, train. We have to sharpen our kwento ni Chief kanina. Okay, so, kailangan you go back to training. Hindi pwede alam mo na lahat parate. Okay, that's the importance of your team. Okay, lagi siya na nakikita din. Okay, and then, continuous work, and then enjoy. Okay. Masarap ba? Ipabawin natin? Work, train, enjoy, repeat. Okay. Ganun lang. Okay. This is Rap Banyares with Lian Carbajal. Okay. Sa ano to eh? Sa aeroplano? A380 na business class. Okay. Nagiinuman sa dulo ng aeroplano. And this is the house of ano? House of Prayer. Kanina kasama ka. Magpasensya na po kayo ng konti sa akin ha, kasi medyo groggy po ako ngayon po araw na to. Kasi wala pa ho akong tulog. Mamaya yung speaker, okay, he will validate. Alas 4 na umaga, tinitext ko pa siya kasi inaayos namin yung module para sa inyo. 4 o'clock, gising pa ako, hindi ako makatulog. 5 o'clock, I woke up kasi
I need to go to the school of my daughter dahil recollection ng kumpil niya at ang ninong si Ray. So, wala pa po akong tulog. So, sabi ko kay ano Ray, kumusta na? Sabi niya, Dok, yung bahay ko sinisimulan ng gawin. Ito yung bahay ni Ray. Kaya ako naalala lang yung kwento sa inyo kasi kasama ko siya kanina. Ito yung bahay ni Ray, ginagawa na ngayon. Okay? So, sulit ba yung trabaho? Yes! Okay, good. Ayun. Pero, ano nga yan? Marami. I'll teach you how to, ano, to dream. Okay? Importante ko kasi, meron ba kayo, ano, sa mga meetings ninyo, meron kayong mga dream board, ganyan? Yes! Okay. Turuan ko kayo ng, ano, yung dream board na walang dream board. Yung mararamdaman mo siya na hindi ka makatulog talaga. Kasi yung ganun? Yes! What you do, kaya may gustong-gustong-puso kang magkaroon. Okay? Sino rito yung hindi pa nagkakotse? Gusto ko babae. May babae pa rito hindi pa nagkakotse? Wala nagkakotse. Hindi nga. Anong gusto mong kotse? Paduman. Huwag Ferrari muna. Kailangan yung... Okay, ayan, good. Naman niya suntok sa buwan. Good, pinag-usapan agad natin Ferrari. I advise, actually advise, na huwag yung munang targetin yung sports car. Huwag muna. Okay? You start with the basics. Kasi sports car ka agad ang gusto mo. Tapos, si nanay, nagko-commute. Ano ang kaya naman yun? Okay? You start with the essentials. Start with paying your debts. Diba? Pagkatapos, you start with a car, with a vehicle na magagamit mo sa business. Mga SUV, for example. Diba? Parang yung deliver ka, marami naman ang produkto ng kotse mo. Tama ba? Okay? So, what car? You want? Ano sa mong kotse? Yung panggamit sa negosyo muna. 4x4, Montero. Montero. Ano kulay? White. So, ganito ang gawin ninyo. Dun sa mga gumagawa ng dream board sila. Kasi minsan ang dream board, okay naman naggawa ng dream board. Okay naman yan. Kasi it's exciting, ginagupit-gupit mo, tapos nalagay mo, pakikita mo siya araw-araw, di ba? Kaya gusto mo si Richard Gomez, parating Richard Gomez, di ba? Yan ang ginawa nyo si Torres eh, tama mali. Wala yung story nila, di ba? So, pwede yun, kasi visualization yun. Powerful yun. This is powerful. But this, what I'm sharing to you is more powerful. Okay? Kasi this is experience. Ang gawin nyo ho, pumunta ho kayo dun sa, kunyari, gusto mo ng kotse. Pumunta ka na dun sa dealership mismo. Punta ka. Oh, tapos, kung mahihain ka, ang gawin mo, yung bag mo, lagyan mo siya ng encyclopedia. Isipin mo laman ng pera. Yung body language is very important. Kailangan, kumpiyansa. Later on, we'll teach you how to look confident. Gusto nyo ba yung ano? Gusto nyo ba yung ang tingin sa'yo ng customer mo, mukha ka na ang tagal-tagal mo na nag-enroll, pero katijoy mo lang kahapon. Ay, ganun? Kasi, very visual ang tao eh. Correct? Pero nakikita niya, to see is to believe, di ba? And if you look believable, people will join you. Correct? Yes. So, start. For example, dun sa sasabi ko exercise, yung dream board mo, di ba? Punta ka dun sa dealership, make sure you dress up well. Punta ka doon. If you look good, you feel good, correct? Ay, sorry. Pasok ka doon. Pagkatapos, enjoy, ano, gamitin yung senses mo. It's very powerful. Yung ilong, akala nyo wala lang. Wala. Papasok yan sa, ano, sa subconscious ninyo eh. Pansin, tingnan kung tama ako ha. Sino rito? Ah, huwag na lang. Na-experience. Meron ba naka-experience? Ah, huwag na lang. Baka taas yung kamay. Huwag na taas kamay mo kung na-experience mo, ano. Yung nagregalo ka sa boyfriend mo ng pabango. Kasi ng paborito mo pabango. Nung kayo pa, pag naamoy mo yun, happy ka. Nung iniwan ka niya. Ayaw na din. Pag naamoy mo yung pabango mo yun, di ba naiinis ka na? Tama mali. That's how powerful our senses are. Okay, nagre-retain siya ng memories. Okay? So, pagpasok nyo ngayon, smell the dealership. Bango na lang may aircon eh, di ba? Okay. Pagpasok nyo ngayon, hanap ka ngayon ang ahente. Okay?
Sir, pwede mo ba akong bibili ng quotation? Bibili ako niyan. Pero may sabi kong kailan, di ba? Sabi, bibili ako niyan. Nagawa siya ng quotation. Gusto ko yung puti. Okay, pagpasok mo doon, meron ba kayong ano dito, meron ba kayong display? So, punta ka doon sa display, feel, touch. Pagpasok, pagkahawak mo doon sa, ano, sa tawag doon, sa cambio, yung cambio. Diba? O, door handle, di ba? Paghawak mo doon, ngiti ka. Happy feeling. Oo. Oh. Nasabihin ng ahente, si Raul. Enjoy mo lang, enjoy mo lang. Okay? Pagbukas mo ngayon, pag upo mo, namnamin mo yung upuan. Ano? Alagang, dikit mo yung katawa mo. Feel mo siya. Pagkatapos, hawakan mo. Imagine mo na, tingnan mo yung ilaw. And then, tawagin mo yung ano, ahente. Sayo mo sa kanya. Chief, kung namuha ka ng picture. Yung picture na yun, yun ang inigit mo dito. Para pag nakita mo yung picture na yun, yung experience na yun, maaalala mo yun. Hindi mo makakalimutan yung feeling na yun. Hindi po kinikilabutan ka pa. Okay, maaalala mo parati yun. It moves you. That's the power of dreaming. It moves you. Lalo na pag sa pamilya ang pangarap mo, ako maniwala ko kayo. Ang giving up, pag pamilya pinag-uusapan, wala sa vocabulary yan, pag pamilya pinag-uusapan. Tama li. Okay? So, put your family in your dream board. I'll show you, okay? Herman, bahay mo. Abala pa kayo si Herman. Hindi ko alam kung dito kayo eh. So, this is the house of Herman. Okay? Medyo magugudi yung story nila eh. Oh, during transition, no, nagbenta kayo ng ano? Ano binenta nyo, no? Pelye ng bangus. Sabi ko, balik na lang kayo ulit doon. Alam mo, ayaw eh. Talagang because of trust, di ba? So, and then, ito yung kanilang mga pangarap, bahay. Simpleng bahay. Gusto mong malaking bahay, pwede rin naman. Ayan, no? Yung bahay ni Lian, may elevator. Garahe pa lang, anin na kotse na laman. Walo ba? Walo. Tama, sabi mo nga po, walo. walo. This is Doc Philip. Okay. Blessing ng bahay nila. Nakilala niyo ba si Doc Philip? Parang nakita ko si Doc Philip dito kanina eh. Ah, si Doc. Nakita ko si Doc eh. Okay. Si Doc Philip. Halimaw din yung benda to eh. Yung mga terms na halimaw, atin-atin lang yun. Huwag yung gabi din sa labas ha. Parang basta, grabe din sa enroll. Halimaw mga tao rin. Pag ganun ha. Tayo lang. So that's Doc Philip. Okay. He's a doctor by profession. He's a physician. Okay. So makikita niyo dito, because of the strategy of Enroll, maraming professionals na nagugustuhan itong business natin. Okay? So, they enjoy the business, kasama yung wife niya. Kung bumili ng inventory, kalahating million. Okay? So, that's the part. Okay? Yung pwede mong gamitin sa negosyo. Ako rin ganun. Mahilig kasi ako sa kotse. So, yung dream board ko, yung mga maraming mga ilalagay na products din. Ganun. Yan. Diba na, pwede ilagay ng products. That's the first car I got sa industriya nito. Okay, nung bago po ako. Lumang kotse na yan. I remember, kaya ako pinapakita sa inyo yan. Kasi may dahilan bakit ako nag-dream board nung araw eh. Kasi ang dami kong pahiya nung araw. Kasi nga, iba yung galaw namin nung araw eh. Malaga ano eh. Yung power! Di ba? Di ba? Hindi na makaibigan mo. Yung makaibigan ko ngayon, ang tingin sa akin, ano nangyari sa'yo, dentista ako man din. Tapos nag-ano ka, ganyan. Sabi ko, kailangan makita na lang, maging successful ako. Because the best revenge is success. Kailangan ipakita ko sa kanila na tama ako at mali sila. Kaysa sa layo, tama ako yung mali. Di ba? So talagang pinilit ko talaga. Inaral ko yung industriya natin. And then this is one of the results that I've had. Sinadya ko yan, gusto ko convertible eh.
yung tudor. Tapos kasi ang plano ko noon, talagang sagasaan sila isa-isa. Pabalikan mo lang, diba? Kasi ng pila. Pagtapos, ano, pababa mo ngayon yung bubong. Diba? Tapos yung bitana. Tapos yung shades mo, automatic na. Yung plano ko talaga. Tapos takot ako sa kanya na ano, ano, pare, ano, kumusta? Tambay ka ba rin? Ang sarap gano'n yun, di ba? Pero wala yung gagawin yun. You have to maintain, you have to be friends with him. Okay, wala yung gagawin mo yun. Tapos sabihin sa'yo, totoo ba yan? Sumusagasaan kita. I love cars. This is my, ayan, second car. And my third portion. Pag ibang babae nagre-react eh. Kitang-kita ko. Wala akong pakang sa kotse mo. Walang dating. Ganun, ano. Alam ko, hindi nyo kami naiintindihan kami mga lalaki. This is my message for the ladies. Alam ko, hindi nyo kami naiintindihan bakit may hindi kami sa kotse. Pero gusto kong explain sa inyo, ang may kasalanan yan, kayo. Si nanay. Oo, oh, yung bata. Singa yung bata. Lalaki. Anong unang regalo ni nanay? Kotse. Kotse yan. Matchbox. Na walang makina. Correct? Pag ginawa ka ng bata yan, nagkakamakina yan. Tama yun. Paglaki ng bata ng konti, ah, sabihin kay nung nanay sa uy, yung anak mo, iipo mo naman sa ano mo, sa lap mo. Kunyari, nag-drive siya. O, yung bata naman, bibit-bitin ni tatay, upo doon. Tama mo, eh. Laki ng konti, nagka-kotse, nahilig sa makina. Puro na barkada, puro na lang, kaminig sa kotse. Sa karo na lang sa kanyang kwarto, may poster siya, Ferrari. Nakita ngayon ni tatay. Ano yan? Tay, pangarap ko, Ferrari. Nakalimutan mo nang mahirap tayo. See? Kaya kung yung mga babae, hindi niya maintindihan, mahilig kami sa kotse, itong good news. Hindi na namin pinaintindihan. Bakit? Ang dami yung bag. Kanya-kanya lang, bag niya. Seryoso yung bag niya, hindi ko maintindihan eh. Palitang-palitang letra, pamahal na pamahal. L-B. Ang mahal, di ba? Gucci. Dami yung Chanel. Bakit ganun? Kung kailang palitang-palit, pamahal na pamahal. Pala mas malaki, mas mahal. Eh yun, palitang-palit, pamahal na pamahal eh. Di ba? That's... Ganun talaga eh. Correct? Kaya mga babae, may pag-edad nagkakaroon ng menopause. Correct? Ang mga lalaki nagkakaroon ng menopause. Ay, mabuhay ang mga lalaki. But I have cars sa bahay, but I have my stress-free car. My favorite car, one of my, I use almost daily for 5 years. Wala dyan sa picture na yan, ang ginagamit ko, pick-up. Alam mo mga kaibigan ko yan, pick-up, Isuzu D-Max, pick-up. Everyday ginagamit ko yun, stress-free. Bakit? One time nandun pa punta ako ng Laguna, nabangga kami sa tollgate, bam! Kaya tutulog ko ako eh, bam! Sabi ko, manong, ano nangyari? Sir, may bumangga sa atin, aganon, sinong bumangga? Ayun, jeep, aganon. Sinang naman ako, si Tatang, ah, gano'n. Matulog ulit ako. Stress-free, diba? Imagine nyo, kanyang yung Mercedes-Benz ang dala ko, diba? Natanggal sa nabangga sa toll gate, bang! Hapusin mo yun! Diba, gano'n na reaction. Pero pag enroll ka, nabangga yung Mercedes-Benz, bang! Dirty na, hindi akong bata. Itong stress level mo na pabago rin. Depende din sa... Tama? You get what I mean? So, you want to travel? Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng katawaan lang.
You want cars? Yes. Okay. Pang-coding meron, di ba? Arses, di ba? Magkano? 1 million each o 2 million? Ganoon lang. Tapos, house and lot? Magkano? Kaya kay Ray kanina. Sino kay Ray? Mga 30 million yun. 30. So yung hindi ko kaya kay Ray, ano gusto nyo? 10. 10 million? 5? 10. 5 million? Sige, 5 million. 5 million. 7 million lang ka, di ba? Okay. Travel, gusto mo travel? Yes. Ah, okay, travel, travel. When we travel, alam niyo yung biglaan? Yung, tara, punta tayong Paris. Kailan? Bukas. Nakakatawa? But it's happening. Ganun talaga. Kailan tayo maalis? Bukas. Alam mo sa bahay, ang maleta ko siguro, tatlong set. Ang tatlong set ng maleta. Hanggang ngayon yung iba doon may lamang pa. Kasi baka pag magbigay biglaan, meron kang doon ang punta. Hindi ako lang pero may emergency na ako, may sapatos na ako, may pantalon na ako doon sa pang ano, yung pang hand carry. Naka-set na siya. Kasi pag nag-iyaan ito, biglaan. Si Jerome nasa ngayon, nandun, nanonood ng NBA, Cavaliers, di ba? Okay, that's Jerome Cruz, is Arthur Macogay. Let's go to Paris, ano nagawin natin doon? Kakain ng suso. Bukol. Ako simple lang ako, I love coffee. Isa sa mga pangarap ko sa dream ko, makapagkape. Mabaw, no? Makapagkape sa buong mundo. Oh my God. Oh, that's my thing, no? Example, the guy nito. Yan, that's in Frankfurt. You savor every moment. Iba yung kape sa Manila, eh, di ba? Pag singgot mo, diba? Iba yung experience, di ba? Iba yun. When you go to Frankfurt, di ba? Iba naman. Iba experience. Every country iba. That's in Frankfurt. Okay. This is in McDonald's, Paris, okay. Starbucks, Prague, Berlin, Dubai, London, Honolulu, Geneva, Austria, Hungary, Bled, doon din. Nababasa niyo ba? O, doon na lang, di ba? Dubrovnik, Bucharest, Reykjavik, Paris, doon din. Doon na lang. Sarap ng kape, di ba? Ano daw? Time for yourself. May presyo ba yan? Mahal yan? Solitude? You have to have time for yourself, pero huwag naman madalas. Kasi may hirap naman, ikaw lang mag-isa pa natin, di ba? Kailangan yan. Kasi pag mag-isa ka, nagiging creative eh. Do whatever you want to do. Ako, I love outdoor sports. I love biking. I love jumping. On top of the cliff. No, I'm serious. Okay? Ayan o, tumalong kami kasama ko si Preston eh. Kasama kami sa Switzerland, tumalong kami sa bundok. You have to conquer your fears. Okay? Dito ko naiintindihan yung mentor. Kasi may isang tao, sabi niya, you trust me, believe me. Sabi niya ganun. Sabi ko, nagdududa talaga ako kasi anipis na, hindi nyo mga makita yung tali eh, di ba? Yung buhay pinag-uusapan dyan eh. Pagsilip ko doon sa lungsan, ang bahay nito nakaliliit eh. Ito na, tawa yung waiver na sa taas. Ang haba na nilakbay mo, pagdating doon, mas may waiver kang pipirmahan. Pag namatay ka, hindi namin kasalanan. So sabi ko, bakit dapat ang waiver nandun sa babae? Kaya nandun ka na sa taas, wala ka ng choice eh. Kailangan, i-conquer mo siya. Kaya nakikita mo na tumatalo na yung marami. Alam ang sabi, totoo ba yun? Totoo ba yun? Hindi, nakita mo na, di ba? Ikaw, analyze ka naman ang analyze. Totoo ba yun? Totoo ba yun? Totoo ba yun? Di ba? Wala nangyayari. Nakaparalyze ka kayo, wala nangyayari. Just sabi niya, trust me. Matagal ko lang ginagawa ito. Hindi English at yung Tagalog ko lang, ha? Matagal ko lang ginagawa ito. Pag sumunod ka sa akin, lahat na makikita ko, nakikita ko, makikita mo. Lahat na nararamdaman namin, mararamdaman mo rin. So you have to trust me. Kinapit sa amin dito. Nakabahan ka. Pagkatapos sa when I say you run, you run. When I say you jump, you jump. Yes. Takbo sa run. Takbo naman ako. Alam, tumatakbo ka, wala ka nang tatapakan. Ano gano'n? Alam mo, siguro nakapikit ako sa
sabi nila, open your eyes. Sabi nila, no! Tapos dahan-dahan ako binubuksan yung mga mata ko. At then nakita ko, wow. Wow, ganda. Buti na lang. Buti na lang na nakasama yung loob ko. Nagtiwala ako sa tao na hindi ko naman kilala. Believe, and then you will see. Na-apply mo. Yes. Correct? Yes. Tama ka na apply mo. Diba? Ang higpit-higpit sa enroll. Ang higpit dito, di ba? Hindi ka pwede gumawa ng hindi yung tamang pagdinegosyo. You trust the system, you trust the company, you trust the management, you trust your upline. Say mo, I love you upline. I love you upline. Na, no? We went to, Iceland. Ano ba ito? Iceland. Na kami, upline. This is in Iceland. Makita mo ito, makita ko si this is Press. Para kami Power Rangers. Enjoy. We went to Brazil. Sama ko si Jerome sa Brazil. We went to Brazil. We went to Thailand. We went to South Africa. Ayaw ko nga sumama sa kanila sa kanila dyan kasi parang nakakatakot. Diba Africa? Perception. Diba? Parang maangit, parang hindi mo alam, parang hindi mo alam, parang puro hayop lang. Pero nung nandoon ka na, nakita ko ang ganda pala. Parang ito, N-word. Perception ng mga tao, akala nila hindi maganda. Pero nandito na, maganda pala. Tama ba? Yes! Okay. So, pagpasok namin dyan, sa 6-star hotel, ang tawag na Palace. Okay. Sabi ko kay Jerome, bumili ko si Jerome. Sabi ko, Jerome, pumatay ng ilaw ah. Kaya, apply bakit? Eh kasi nakatakot ako yan. Ang ingay eh. Ang marinilig mo lang sa gabi. Baka pag gusto natin, elepansa sana. Kung pagayin mo. That's South Africa, the Palace. And then the following day, we went to Cape Town. Then sa Cape Town naman, dyan naman yung pasyalan ng mga artista sa Hollywood. Dyan ko nakita yung isang sikat na artista. Eh makapal mukha ko. Nasanay na ako eh. Nakakita na ba kayo? Dentista. Dentista po ako, di ba? Hindi no? Nakakita ba kayo dentista mainay? Parang ako lang eh, no? Kasi 10 years po akong dentista, wala naman sa aming subject o part ng curriculum namin na may public speaking. Wala. At saka sa clinic po, for 10 years, tahimik po ako. Hindi ka pwede mag-joke. Try mo, habang nabubuhol ng ilo, mag-joke. Hindi pwede. Ang hirap.